Isang sutsut Nagpapaaral lang ka sa ba? akin. Ha? Nagpapaaral ka? Nagpapa? Aral? Akala ko Nagbigay ka rin ng Oo, kondisyon. nabigyan ako. Walang choice ang mother Susundin ko. ko kayo, pero... Pero kailangan mag-music ako. So, sinabay ko yun. Nag-aral ako ng law, nag-aral din ako ng music. Formal na. Sobrang Yun. talino mo para pagsabayin mo ang music. Ay, ganun? Ganun Kung ba ang yun? classical pa, ang Oo, piano classical ha. talaga. Oo. So, inaaral ko yun, yung pareho. Talino mo Sabay, talaga, pinagsabay ko Ma. yan. Hindi, akala ko, sasabihin mo sana maganda ka lang eh. Pero, Hindi, sinabi ang mo talino ano, mo. ay, ganun. Oo, Hindi ko kayo maniwala. nakakatuwa. Love ko lang talaga. Pinagsabay mo. Pinagsabay kayong dalawa. Pero bago kasi mag-law sa Pilipinas, dapat tapos ka na ng first degree, which is accountancy. Kaya si... Pang matalino na naman. Ano Ay, nang oo nga, pinag... no? Diba? Grabe Oo nga, ka. no? Lahi niyo matalino? Hindi. Parang, hindi ko alam. Humble ka lang, Ma. Parang hindi hindi ko alam. Hindi ko masagot yung ganyan, ano. Oo. Pero, ang dream ko naman, hindi talaga yun. Oo. Jowa, di ba? Oo, true. Gusto ko, di ba? Hindi mo pinagsabay? Kaya yun. Wala, na-intimidate ang mga otoko eh. Parang feel nila, parang mahirap, parang masyadong high daw ang standards. Hindi alam, madali akong kunin eh. Isang sutsut lang sa akin. Ha? Nagpapaaral ka? Nagpapa? Aral? Akala ko sasabihin ko sana, paano ko sasagutin yun? I mean, we will get there. Eventually siguro. Pagmahal. Pagmahal. Pero pag wala pa, wag muna. Masyado mabilis naman eh. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.